bola. Nice one! Good! 1-0! Yo, what's up mga kawaray, no? So yun, bali may laro kami ngayon, may kasit kami ngayon. So, kaka-out lang namin sa work and nagbibihis na yung mga Riva Pits natin. So yun, ito yung mga player natin. Puas Marlon, si Jansky, isigaw mo lang ni Jansky. Na namin kung anong kakalabasan ng game namin ngayon. So, di namin makakalala yung kasit. Pero, bibigyan natin sila ng magandang laban. Alright, mga kawaray, no? So, yun, nakabihis na sila. And tayo, ganito lang. Hindi tayo nakapagdala ng, panglaro eh. Pero, laban na yun. Alright, mga kawaray, no? So, huwag nyo kakalimutan mag-like, subscribe, and hit yung notification bell. Alright! Gusto waray, listo! Yan, mga Riva Pits natin. Lakad-lakad lang. So mga kawaray, dito na tayo sa court. Dami pa lang tao rito. Yan. Nagdito na, diba? Steady mo. Tingin, sa camera ko lang tingin. Ako ito? Huwag mo nang gagalawin yan. Dadala bola. Nice one! Lagi mo Jack sa kanra laban. Dili ka lang kulaw, ay napagkulo eh. Makakulaw ka man doon. Yan, dili ka lang pagkulang ikipagwan mo man, di ba? Diretso lang! Dili ka lang, may kupuluan mo man. Good! 1-0! Nice! All one! Tuan! All two! Lapit! 4-2.
5-2. Ayun na, din ako ha. 5-3. Uy, wala, good. Bigla ka, no? Nice one. Seven three. See? 3-3. 7-3. Seven four. Seven five, dalawa na lang. 7-5 ha. Baba. Nice one. Baba. Dick! Dalawang kami.
Ako. Guys, what?